guys, nandito na naman ako. Ang ituturo ko na naman sa inyo ngayon is kung paano maglagay ng blue jacket. Okay? Alam niyo na yun kung ano yun. Okay? Only using one mobile. Then, makapag-live stream ka sa StreamYard at saka makapag-jacket ka. Okay? Just stay tuned, and if you are new to my channel, just click the subscribe button and the notification bell para updated ka pag may mga videos akong nag-upload. Okay? Sige, let's watch. Ayan guys, di ba nakapag-live stream ka na sa iyong StreamYard, tapos pindutin mo yung nasa ibabaw, yung number na mayroong 2, tapos yung plus uli, tapos i-browse mo yung iyong YouTube na live doon sa mismong app ng YouTube. Tapos yan na yung live mo sa YouTube mo, yung i-browse mo yun sa Google mo, tapos i-press mo naman uli yung tingnan mo yung arrow guys. Yan, press mo naman uli, diba dalawa na yan, yung live mo sa YouTube at saka live stream mo sa StreamYard. Tapos ito, dyan ka pwedeng mag-jacket. Tapos ito yung live stream mo sa StreamYard. Dyan ka magbasa ng mga comment. Kung gusto mo na mag-jacket, i-press mo yung una, yung YouTube. Tapos i-press mo yung pangalan. Tapos dito sa bandang right, makita mo yung 3 dots. Tapos i-press mo uli, tapos gawin mo siyang moderator, magbo-blue jacket na yan siya. Pwede na yan siya makapagpangisda. Okay? Yan, ganyan lang guys. Tapos if gusto mong makita yung mga magbasa ka ng ano sa StreamYard, i-press mo yung StreamYard, tapos yun, makikita mo na yan. Makikita yan, StreamYard yung nasa baba, tapos makikita mo na yung ano. Tapos yan, YouTube, yan yung YouTube mo live mismo doon sa YouTube app mo. Yan, dyan ka pwedeng mag-jacket. Pwede mo yan, pwede. Tapos yan, pindutin naman uli, diba dalawa na naman. Tapos dito naman kayo sa StreamYard, pwede mo basahin yung mga, pero note guys, pag dito ka sa StreamYard, hindi mo makikita kung naka-blue na siya. Dito mo lang makikita sa kabila, itong nasa ibabaw, itong YouTube na to. Dito mo makikita yung mga comment, mga chats. Tapos dito ka din pwede makapag-jacket. Okay. Sana makatulong ito sa inyo. Love you guys. Salamat sa mga subscribers ko. I love you. I love you all. I love you. Sa mga viewers ko, salamat po. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, just hit this. Okay, thank you. I love you.